So pa doon may sa Temple of Leia. Ginagawa pa to sa may magpanusahan niya. Akala ko kahit si person o ako si first din ako kaso isang pa yan yung table eh panit ko yun nalala na table apartment pala yun temple of mga nangungutang ano sayang may respect pa natin si Dante So pwede maka-park there guys. Temple of Leia. Kuya, dalawang estudyante, tapos isang senior. Wala ba? Sige, yung driver. Free lang yan, ma'am. Free lang. So, 5 kami. Ay, 6. Senior ako. ID mo, senior. Oh, ID mo kami. Lalo ko Isang PW sa ano, likod. isang special child meron kami. Oo. Special child. Nara, ID mo. Ah, Entrance 150, senior citizen 120, children below 4 feet 120, parking caravan 50, motorcycle 30, photoshoot 10,000. Oh, di ba? 10,000 yun. may payment requirement kapag gusto mo mag-shoot. Mm. Yung mga kunwari, mga pictorial, dibo, mga kasal, mga ganyan. Pwede pala dito mag-venue mo, oh. Meron nga sila. Venue. Pwede siya dito. Ano daw? Wristband dapat isuot at all times pag nasa loob. Ibang kulay yung ano. Yes! Maganda yan. I like that. Yan o, picture-picture. May entrance here. Cashier. Yung Christmas tree nila. Oh. Wow! May Christmas market sila. At tara. Let's go. Hello, yun ba? Ano ba? Ayun. Matik, thank you so much. Yung phone niyo ba? And Iwan niyo ba? congrats once again. Ma! Iwan mo na yung phone mo? Because it's Christmas guys. Sumama siya. Iwan mo yung phone mo? Ay, thank you ate. Di mo madakpan natin kung mo tangtango na. Dilira. Ayun, ganda. Ilang beses mo na dito, bebe? Wala po. First time? First time. Ay, ikaw di ba nakapunta ka na? Nung under renovation Ayun na. Fetus ka pa rin Ngayon ko nun. siya elementary days. Ngayon talaga. Ganda, no? Ano na siya. Ganda na for all the years, no? Like, Maganda. Development. Similar siya sa Greek style na tourist destination. True. True, that's true. Magandang theme ngayon kasi Christmas eh. Yeah. First time ko siya nakita may ganito na. Like, parang siyang may market ano na to. Kaya ano to yung artista na si... Elena Darna. Elena Darna. Yes. May ano doon nakasulat doon sa taas. Kanya. Sa lola niya to, parang ganyan, parang grandmother something. Kaya, Leia. Diba? Diba? Explore. Bakit po Leia? May isa ano to yung artista si Elena Darna. Yung parang sa grandmother niya, parang ganun. Yun, entrance. So pag gabi guys, so ilan yung pasiga. So time check, it's 4:23 PM. So man yung makita karon. Nasa yung mga bazaar, Christmas tree. So kumabta na to tao diri guys, kuan gini siya, musiga gini siya no. Sa atong tuyokon. Nindot siya pag gabi igad guys. So tanaw to kumabta ta gabi. Nasa yung mga cafe na and then
field dog, scarf sa mga ero. Yan ay view diri guys. Nasa yung Christmas trees laghan kayo. Siguro pag gabi ninot kayo ni Musiga ganyan siya guys niya. Ang view, hangin mo siya Tagaytay feels. Ito guys, Tubog City. So, ato ning tuyokon kay basin mabiyaan ta sa tong kauban diri. Quick tour lang. Field dog scarf. And then mga katisas pasalubong, tostadas lechon, and the dako nga Christmas tree, coolers, cocktails, nagan sila mga foods diri guys. Nagan mga turista pa diri guys, mare diri tourist spot. Kani Clyde's ice cream roll, Ali Mango, street eats. So mo na siya, tuyok na to. Nadari si ang ni Santa Claus sa kinan ng mga reindeers. Pangilang beses mo na dito, Ma'am Rach? Hindi na mabilang eh. Ilang beses na? Oo eh. Ginagawa pa lang to. Pero dati kasi walang entrance. Totoo. Walang entrance. Ngayon business eh. Ngayon, business You have to maintain the cleanliness and everything. Maintenance talaga. Pero okay lang. Property nila yan eh. Kailangan totoo. i-ano nila yan. I-ano nila yung income nila. Totoo. Siguro pag maya-maya, i-on to eh. Maganda yung ilaw. Ilang ako. Akit na lang ako pag Sige, sige. Ganda. Sige, picture kayo. Ang ganda na. Oo, sobra. All throughout the years, pinapaganda nila eh. So, atong i-tour guys. Agi tagagnanan diri. Ano na? Makita nga mga Christmas mga decors nya. By the way guys, one of their rules dapat kung naka sa solo dapat i-always ni mo isuot ni ang ilang wristband. It means to say that nakabayad na ka. So muna siya Christmas tree. Yeah, Christmas tree guys. Limpyo ko kayo diri guys. So pwede ka mag-picture diri. So atong sa liboton diri sa loyo. Nino na may picture dali guys. Kita ka sa view na siya. So if siguro nakakuan mo subaybay mo na tayo vlog trip po sa una guys nga nag-interview tag mga taong pampag-good vibes. Oops. Ano na? Sige, so na yung mga view po dali guys. Og lalong kini kung tapak ka dali guys. Kita mo dali ang tibuok. Ang bukid and everything. Actually gikan ta diya guys. So nagsikanan ta pa doon diya sa entrance. Na so very nindot ang view dali guys. Og very bugnaw. So munaog na ta. Og padahong taglobat. So atong tanawon dito ang suod pagid kay ni mga library dere, mga it's just like a museum. Iabot dere na po view na po, another view. Back. Nya. Makita nimong tibok area. Then tatari. So ta guys, because it's December mo na siya ni mga Christmas decors, mga Christmas tree.
pumunta dali sa ilang museum. So, tingnan siya kanindo to guys. Pictures. So, dali guys, bawal kang hikap dali. Pwede na picture o mutanaw ka. But bawal mo hikap. Ngapon. Hapon. So, mga pictures guys. Oh. Karaan nga pictures. For your eyes only. Bawal mo hikap. Di ba tino? Oh, ano dyan? Doon kayo kag-work dito eh? Don't touch, sir. Mau. Don't touch. Oh, don't touch. Lagi kayo para ma-preserve. Mapriso niya ta guys kay makaraan na ba nilang mga kuwan dari. Ay, ma-miss ka guys oh. Sa kanindo dari. Si Don may gapoy ka dari before. Ay, mga picture niya karaan. Sa di oras yung duty direct eh? 10 to 8? Bali ang mo close direct eh, mga alas 8 mas gabi, no? Ang chimney na, sir. Kanira mga rong-rong. Okay. Sa gawas 10 yun. 10 good, Dugay na si ate, lumad na ka taga direct eh. Kanira, sir. Buwan ka siya dari open 7, yeah, close 10, 7 to 10. Okay. Sige, nice. Sige na kay ganang kamanawagan te. Hindi ko manawagan, sir. Limpyo rin mo dari, sir. So, muna siya guys, ang picture before sa pan mo ni mga grand lola ni Ellen Adarna guys. Thank you, Day. So, ato na po ta speakers guys nga side. So, nasa lang music diri. Pwede na gid mo hatag diri donation or tip. Souvenirs now available. So, nasa na baligya sila ng souvenirs. Nasa souvenirs. Hi. Muna si kaya guwapa din nga cashier oh. Ano sa muna sa mag-open din sa souvenir dapit? 9. 9? Up until? Pero kanang weekdays kay 7 to 7. 7 to 7? Okay. Pag weekends may dugay-dugay? 9 to 7, sir. 9 to 7? Nice. Yun. Sa tip box mo ibaligya silang sila 30% on the Christmas items, less 30% on the following items guys. So much. At least makasave mo. Ano man po niya, keychains. Mas like ang maligya guys. And then for payment, pwede siya cash, pwede pag QR code or credit card siguro, no? Pwede na, sir. Kanang inyong souvenirs up until December lang or all throughout? Everyday, sir. Everyday siya? But nasa mo yung items nga for Christmas lang or delay po? Napoy for Christmas? Red magnet, sir. Depende na. Mga t-shirt kayo, pero may mga gina siya. Yung mga t-shirt kayo, mga pila po? 500, sir. 500? 450 ang patuloy. So, ano yung t-shirt nila guys? Oh. Okay. Thank you so much. Sino nga ni mo, te? Roxanne. Rosel. Basig, na kayo panawagan, te? Wala. Or shout out. Mga minamahal. Minamahal. Thank you so much. Tawag sa kote ha. So, mauna yun sila guys. Amazing kayo actually ang history ko dani. Mauna siya baligya nila ang souvenir items guys. Nga akong gipauta na si ate. So, dahil na siya price. And then, pwede rin pumunta na dito sa cashier dapit. So, kung tagpila ang souvenirs per item. Then nasa lang items nga all throughout how many months or years naargya po siya. But napos sila items like same yung unaning for December lang, no? Yan siya. So, mga nilang mga t-shirt nga itong ipotan. Tanag niyo. So, lain-lain na siya size. Itong tanaan. Yan siya. White.
So dito mo mabayad kay ate guys. Yan na siya design no. So dito rin mo pay dere no. Kay ate. So tuyok po ta guys. Yan na siya painting gito. Kani mga painting di baligya po dili no. Collections. Thank you. Collections na siya guys. So di basta-basta. Lagyan siya paintings dere. So tuyong kapunta. Tapos siya ay I think souvenirs gyapon siya guys, ibaligya dagan kayo. Then diri mga antiques, so bawal mo suod pictures and videos okay ra. So more paintings. Then another souvenirs, dagan kay sila stocks guys. So later Christmas naman mo yung theme for Christmas guys. So later atong mabasahan dito ang history about Temple of Leia. So dagan kani siya nga place guys. Pwede na siya for deep pictorial mga photoshoots. Lahi siya by 10,000 per photoshoot. Then musaka na ta guys. Kumano yung gingon si Juan. Atong basahan dali. Beloved mother and wife. Beloved wife and mother, Leia B. Albino Ardarna was chosen matron queen over Alma Mater, the University of Southern Philippines. This 9-foot bronze statue portrays her composure and regal bearing when she was strong. May the beholder discern her innate beauty, poise, and gentleness. Chodorico Soriano Ardarna, born December 8, 1938. So, karon pwede kayo mga picture dito guys. Saka na po ta guys. Ano siya yung mga construction 2012 AD. Saka na ta guys. So more of so mga antiques, more antiques sa second floor. Ayan siya guys, nga photos, photography. So daghan yung guys oh. So dili siya baligya, just only for museum purposes. Ayan siya. So second floor ni siya. Last Supper. More photos. Ito na po tas ko guys, pikas ng side. So I think sa pikas nga side kay mao ra mangyapon mga paintings, mga figurines, mga gyapon. Paintings. Dari. Bed. Dining area. So, I think man na atong tour guys. Hartas babaw, makita ni mo ang tibuok. Dari. And then, muna na siya guys. So, muna og lupit ka. At ito sa ilang parking area. Napagidede guys. So, rebulto na rebulto rin. Memorabilia. So, kung hindi kanta sa pikas nga side guys, dari, manata. So, dari po, mag-photoshoot.
photoshoot. So, gikan diri guys, makita po na to ang ilang, of course, parking area. Nagka-sightseeing. Diri, pwede mag-park na. Tako sa parking area guys, putog dito. Yan po sa na CR. Then, ato na po to sa yung pikas na side guys. Tanaw na to. Okay, all throughout the years, on progress mo na siya, daghan gi-add. Mga daghan sa turista. Okay, so, anywhere nga, nailang ko rin pwede yung chill. Ato na po to silang ubos sa pikas na side. So, I think CR garo na siya. So, I think CR na siya guys. Sa babaw. I think na siya kay restaurant na siya. Chodoricos. So, restaurant na siya guys. Chodoricos. I think close pa ata sila. Close mo dere boss na? Unsa mo ra sa mag-open dere boss? Open. Ah, okay. So, mo close mo? Until 9. Ah, okay. So, kung saan yung branch dito so far? Chodoricos? Kung saan yung branch? Kung saan? Kung saan yung branch dito so far? Ah? Kung saan? Ah, okay. Kung saan mo yung gina-serve mostly dito, boss? Coffee. Coffee. Mga steaks. Sakto ba? Ah, wala. Coffee, mga kuan, wine, yung nana. Mga wine, no? Mayo. What do you... display na siya. So, di ka na itinuod. Display na? Mo ba? But, mo accept sa mga kanang mga delivery, wala? Dere ra, koton. Sige. So, ang name niya, Chodoricos, no? Restaurante, Chodoricos. Okay, mo na siya, guys. So, ari na mo. So, basically, mo na ang gina-offer sa Chodorico pizza, guys. So, mga pizza rin ang mga baligyan rin. Pizza. And then, napod sila Filipino favorites. Pizza. Pasta. Good for sharing. At this time, gipasiga na nila, guys. Makita na to ang tubok. Dahil gipasiga na siya, guys. Naptan nga ito, gipasiga na siya. So, Merry Christmas to everyone. Naptan na ito gipasiga. Pero medyo hayag-hayag po din. But it's almost 4:48 pa man siya. Mga reindeer. So, more lights. Siguro mas nilid pa ganyan siya pagkuhan siya pag karaging gabi igid ngit-ngit kayo. Okay, maura na siya. Nakari na ba mo diri sa Temple of Leia? How many times? So, kung sa inyo pinakapaborito diri nga part or sa pinakapaborito nyo diri nga place sa Temple of Leia, please comment below. Food ba, place, or some pictorial or something, please comment below.